pag napikon kayo, ako, isusubo namin kayo ng buo. Yan. Okay. Pag sa lalaki. Pag sa lalaki, pag sa babae, hilain namin yung mga utong ninyo. Sandali. Atong Chinese garden. Ayan, kasi sabi lang po, baka may mga hindi nga po talaga sanay sa ganito. Kami po ay nag-work unang-una sa comedy bar sa Pilipinas. Napunta kami sa TV, napunta kami sa YouTube, so marami po kami daanan. Pero ulit namin sa inyo, lahat po nang lalabas sa bibig namin ay biro lang. Pag sinabi natin maganda, biro lang yun. Pag sinabi natin pangit, totoo na yun. Ganun talaga kasi mula bata kami hanggang sa paglaki namin, wala po kaming papuling na tanggap, puro paglalaki na natanggap namin. Kaya ngayong gabi, damay-damay na. Yes! Hindi naman pek lang. Pero lang po, basta wala pong prayer meeting ngayong magaganap, ha? So, Makita dito, para makita naman nila yung gano'n kakaganda. at saka yung ilaw ko, kuya, kalitang parang paligan ng basketball. Ayun ang mga, yan na lang tayo nila. Okay lang yan. Yes, isip natin dito, may mga Bisaya ba dito? Siyempre, may mga Ilocano. Kaya sa mga Bisaya, may gabi sa inyong tanang, mga Bisaya, mga bahong bilang. And of course, sa mga Ilocano, may ibang karabiin, kada iyon amin. Ako naman sinasabi Sabi niya tinuro sa amin. Ako na ba sinabi sa iyo? Ayan, so kasi tabi, ulitin namin sa inyo ha. So may mga pinag-uusapan tayo ng mga joke tayo dito, medyo green. So okay lang ba yun? Kaya pa dito mga arte, kasi nga sabi nga, kami po ay, we are informed na medyo ano nga kayo. Medyo mga conservative. Sabi ko, so baka maya bawal or hindi tayo pwede magsalita ng kung ano-ano dyan kasi baka ma-off sila. Correct. Diba? So okay na, at least sa inyo na nagaling na, okay lang ba? Pwede ba? Ano naman pala? Basta ganun lang po ang mangyayari, ha? Lahat po tayo ngayong gabi, wala pong mayaman, wala pong mahirap. Tama. Pantay-pantay tayo, ha? Pag mayaman kayo, patunayan nyo na lang. Mamigay ng pera, patunayan dahil mayaman. Tama. Pag mahirap, umuwi ng maaga, may trabaho mo. Tama yun. Pag mayaman, ulit ko namin sa inyo, ha? Simple lang gagawin. Pag mayaman, mamigay ng pera, kasi mayaman ka, sobrang blessings, i-share mo. Yes, Tama. Pag mahirap, huwag nang gumalaw, baka makapasag. Mahal pa naman mga bakso yata din. Yes. At syempre, bago na papakilala muna tayo kasi Siyempre. for sure, hindi naman tayo kilala talaga. Dahil first time natin ito, magpakilala tayo according to beauty. Ay, wow. So, ibig sabihin, magpapakilala unang-una yung magaganda. Okay, sige. Okay. Maganda. Magpapakilala una maganda, di ba? Okay, ako. Ang naging maganda yung ganyan yung utak mo nasa labas. What is open-minded? Pakilala ako yung sa beauty. Okay, good. Good evening. So, ito talaga yung maganda. Ano ba yan? O, sige, mauna ka na. Sige na. Mauna ka na nga. Mauna ka na. Mauna ka na. Mauna ka na. Mauna ka na. Ako nang bahala sa kape, sa biskuit, mauna ka na. Galing ako doon. Ikaw talaga kailangan doon. Mauna ka na. Mauna ka na. Okay. Hi everyone, my name is Junita. Huwag mo gamitin yung pangalan ko. Junita? Akong Donita. Bakit isa lang Junita? Oo, ako lang. Junita rin ako. Akong Donita. Huwag ka nang gano'n dyan. Donita rin ako. Donita, ako pa talaga si Donita. I'm Junita too. Ako nga yun. Ako nga rin, Junita din. Ulit ka. Ako nga lang Donita. Umulit ka yung sarili mo. Okay. Ayaw pala ng teka, Junita talaga. Ay, yan. Ako nga lang Donita knows. Oo. O ikaw? Junita. Ano? Donaire. Nakita yun. Junita. Donaire. Nag-review ako po si Donita knows. Ayan. And Berna? Ako po si Verna. Good evening, everyone. Yeah, to inform you guys, Verna is babae ha. Babae po siya, mukha na po siyang bakla. So, gano'n na po talaga ngayon. Minsan ang mga bakla mukhang babae, minsan ang babae mukha ng bakla. Pero kung gusto nyo naman sure, pwede nyo tusurin dito, ha? Pag lumupo, alam nyo na yun, babae yun, ha? Pag sa akin, pag tinusok nyo ko, pag nagbigas, alam nyo na lalaki ako, ha? Ako, pag pinusok niya, pag nanglaban, makikita niyo mga ninuno niyo. Diyos ko. So, ayun lang po. So, ngayon na po, siyempre, no, basta tuloy-tuloy tayo ngayon. Dahil Yes. namin ang entertainment ng comedy bar, dito
Because It's a Windsor. para po ma-embrace ninyo sa mga hindi sanay ha. So, along the way, palalim ng gabi, may kaunti tayong mga maririnig na hindi ka nais-nais. So, kaya, mga green jokes. Oo, hindi naman dahil ko tali green jokes. Hindi naman lahat talaga. Marami naman purpose ng pagpapatawa na hindi mo kailangan magbastos. Oo. Maraming way ng pagpapatawa na hindi mo kailangan manlait. Tama. Totoo lang. Yes, oo. Diba? Pero naman naman yan, kasi minsan kung ano nakikita ng mata, yun ang binabanggit natin. Oo. Yun ang nasasabi natin, tulad mo, pag sinabing pangit ka. Oo, alam ko naman biro. Ano sabi dito? Siyempre naman, umidyante tayo. Kumisyante tayo, yung sinasabi namin sa inyo, minsan ang biro ay totoo na. Hindi lang namin masabi sa inyo ng diretso na totoong pangit ka, kaya dinadaan sa biro. Pero dahil friend kita, kung kaibigan mo ang tao, pwede mo sabihin ng diretso sa kanya, pangit ka, anong problema doon? Kaya Donita, tandaan mo to. Huwag mo sasabihin yan. Dahil we are all created equally in the eyes of God. Sa tapos, Walang nilikha ang Diyos na pangit. tapos, Pero na-realize ko naman na nung ikapitong araw na pahinga siya, so, nangyayala niya yung kalaban. Ala, luto, purma. Ito na buo. Kasi nung time niya, wala pang quality control. ano yan? Factory defense. Oo, nakakatawa. Lalo ng nanay ko, nung pinanganak nga ako eh. Oo. Gusto, nasampal ng mga drona yung nanay ko. Kasi? Sabi ng nanay ko, Mrs. Alalay kami ha, iri. Paglabas ko, sinampal ng mga Mrs. ang sabi ko, iri, hindi dumi. So, isa ka malaki. Tapos galit na galit yung ano. Yung tatay ko galit na galit sa akin. Yung nanay ko lang talagang kakampi ko. Kaya naabi ako ng tatay ko. Sabi ng nanay ko, nagtatanggol talaga ng nanay. Hoy, Mitrik, huwag mo nga ginaganyan yung anak natin. Hindi mo ba alam, yan ang kayamanan natin. Talaga? Oo. Ano sabi ng tatay mo? O talaga ba, kayamanan? O sige, ibaw natin. Ibaw natin. Wow, kasama kang binaw. Ano to? Yung mga tsura nila. Akala mo talaga ako lang pangit. Ay, talaga? Nagsiselfie ano ba yun? Oo. Pangit ko naman. Ayun. Nung nakita ko si Berna, Ano? iyakap ko talaga siya. Sabi mo? Sabi ko sa kanya, thanks God, you saved me. Dalawa na tayo. Huwag mo kayo magano, hindi naman talaga kayo pangit. Oo. Talagang medyo may konti problema. Actually, maganda naman yung mga mata nyo eh. Hoy! Kung ni-research mo, sa totoo lang kasi inform lang po, nasa dugo namin talaga ang katubuhan at saka ganda. Diba? Sa dugo nyo? Oo. Lahi kami ng mga beauty queen. Gano'n. Sa dugo? Totoo. Pero yung sa parte namin, medyo nagka-blood clots lang. Kaya nagka-relate. Hindi na ito yung sabi na. Guwapo sana kasi hanggang liit. Oo. Sige. Okay, sige. Ganun na, para mas maganda, magkantahan tayo. Oo, syempre po, importante po, kaya po kami nandito, kailangan namin kumanta para mabuo yung sweldo at makauwi na. So, ganun po gagawin natin ha. Just enjoy. Hi, sir! Pero sir, tawag ka ng tawag sir. Gago English, hindi mo naiintindihan yan. Why you spend, yeah. Okay, sige. Guys, bago tayo mag-uwi sa parisit naman ng mood para uuwi tayo may ngiti sa Tama. atin dahil hindi po namin magagawa ito kung wala kayo. Ganito, 50% na kasiyahan magmumula po sa inyong palakpak at reaksyon. 50% sa amin, pagsamahin natin yan para masolve natin yan, pinayan yung entrance sa amin ngayong gabi. Taas ng dalawang kamay, pataas po ng dalawang kamay. Taas! Isinusog pa ako, mamanasin buong taon.